Hello, this is G once again, and today we're gonna make a video regarding Shopee haul. So this is my third time already. So umorder ako last July 1, worth 468. So dumating siya no July 6. Tingnan natin ngayon kung ano-ano yung mabibili natin for 468. Bale, free delivery siya. Okay, let's start! So, ito yung packaging niya, Ninja Van. As usual. Usually naman kasi Ninja Van. Ang pili-pili ko kasi parang sila yung pinakamura pagdating sa delivery. Kaso lang nga pala, free delivery to. So, yung option, sila yung may free delivery doon. Okay naman sila hindi pa sila pumapali sa akin. Medyo madikit. Sana wala siyang sira. Ito lang. Ito muna kayo. Ay, uti-uti ito. Wala na. Tingnan natin. Okay. Ang alam ko, 4 yung hindi ko. Pero 3 lang yung nakabalot dito. Teka lang. Pero wala na dito sa packaging. Tingnan natin kasi baka sa isang package nito dinoble niya na yung item. Okay, first item. Mabaho siya kasi mukhang amoy goma. Pero maganda naman siya. Ito, steering wheel. Cute diba? Pagkano ko? At merong baby na tumitingin dito. Nag-i-inspect din. Car steering wheel cover. 179 siya. 179. Ganda na. Yeah. Hopefully, pero alam ko kasya naman to kasi kinuha na ni Lins yung sukat ng steering wheel. So, eto yun. Papakita na rin namin sa inyo pag nakakabit na. Kasi sira-sira na yung cover ng steering wheel. Second item. By the way, ipopost ko na lang din dito sa video na to yung supplier's name tsaka yung mga items kung magkano. By the way, yung supplier niya is Lucky 168 sa Shopee.
Eh, maganda kasi yung review sa kanya. Ito pala, so 4 items nga siya. Ito yung curious ako dito eh, kasi hindi ko alam kung paano ito gumagana. Sticky daw siya. Ang tawag sa kanya, anti-slip matte car dashboard stick. Worth 20 pesos lang siya. So, itong mga items na to, papakita na lang natin. Bakit? Ginamit na namin. Wow, ang lambot niya. Masarap yung parang candy. Yan. Pwede kasi dito, stick mo lang siya sa dashboard. Tapos, pwede mong paglagyan ng mga items like, cellphone. Nanigurado lang ako, pero may binili rin kasi akong cellphone holder. Pero eto, pwede rin kasi kahit hindi cellphone. Cellphone holder din siya, pero anything, kahit na key, didikit din sa kanya. So, pakita ko na rin sa inyo kapag ginagamit mo. Okay? So, 20 pesos. Next item, third one is ito na lang yun. Ito yung ayan o. Cellphone holder. UP-UP na yung niya. Box niya. Tingnan natin kung yung loob ay sarado. Sobrang UP-UP na siya. Ay, nandito na pala sa siya kasi ayan, bagay sila nung steering wheel, may red and black, tas red and black nito. So hopefully okay ito, ilalagay lang ito dun sa sa may aircon. Okay, ganun pala siya. Ang cute niya, parang siya lang yung may ganito kasi yung ibang supplier para-pareho lang hopefully okay talaga to. Wala kang kasing tulong to lalo na kapag nag-Waze or Google Map, hindi na yung hawak-hawak lagi yung cellphone. Cute. Car air vent accessories. So, cellphone holder, worth 99 pesos. 99 pesos siya. Diba? Cute. The fourth item is ayan, LED desk light. Kasi tingnan sa likod namin. Although marami kaming ilaw dito sa sala, pero dito kasi medyo yung parang madilim pa rin kapag may ginagawa, may sinusulat, or may nagko-computer. So, feeling ko, kailangan namin ng desk lamp. Ay, ibang desk lamp dito. Parang hindi siya okay. Kaya, umorder na rin ako ng desk lamp. Ayan siya. Ay! Yan. Cute, no? Meron kasi ako nakita yung hindi ganito kalapad. Kaso para isang supplier na lang lahat ng items. Nakita ko rin to sa kanya. So, yun na lang. Kaso medyo malapad yung base niya. So, eto siya. Ito yung wire. Okay. Ito yung sa stand niya, yung dinidikit. Napakita ko sa inyo mamaya kapag ginamit ko na. Pero, yan. Okay naman yung itsura lahat ng items. Wala namang sira. So, itetest na lang
kung gumagana. At ang nga palang lamp is GSP rechargeable LED touch lamp. This is 170. 170. Mura na itong mga to compared sa, syempre sa mall, mas mahal. So, 170. Yung car steering wheel is 179, anti-slip mat 20 pesos, car air vent accessories which is the cell phone holder 99 pesos, and this lamp USB rechargeable 170, total of 468, free delivery. So, ito na yung car accessories natin. Smiley cellphone holder na nakakabit sa aircon. Yan ang itsura niya kapag wala pang nakalagay na cellphone. And this anti-slip mat dashboard and the steering wheel cover. Ito ang itsura ng cellphone holder kapag may nakalagay na cellphone. Transfer din natin siya sa anti-slip mat para makita natin itsura. For now, okay naman sila. Huwag lang matunaw yung anti-slip mat pag sobrang init. Okay. Ito na yung lamp, mga guys. Bale, tatlong klase yung liwanag niya. Nadidim kasi siya. So, yung lang ha. Off ko muna. So, yung first press niya. Ayan, medyo dim yung light. Second, medyo lumiwanag. Then, third na pag-press mo sa dito, ayan, yung third niya, yan yung brightest, ayan, then off. Okay, hopefully nag-enjoy kayo. Have a good day. Bye.